inyo ang kapayapaan. Kay buti ng Ama, kay dakila niya. Anong hindi niya ginawa? Yaong pagkakasala. Anong hindi niya gagawin? Ang siya'y magkasala. Subalit lahat ng pawang kabutihan, walang tugot siyang tumutupad at tumaganap. Naway masilayang lahat ang kanyang kadakilaan kung paano ang kanyang wagas na pagmamahal at tunay na katapatan ay madama ng sinuman. Ang may pandinig ay nakarinig. Kay hirap ibahagi ang pang-espiritual na gawain. Kay hirap ipamigay ang gawang pang-espiritual. Hindi pagda kakaraka-raka masisiyahan ang tatanggap. Hindi pagda kakaraka-raka maniniwala ang makikinig. Kaya pinakamahirap mapapaniwala ang tao sa pang-espiritual na gawain at mga pahayag na di pa kayang unawain. Subalit kay buti ng Ama, may sinisidlan siya ng mga anak niya upang makaunawa sila at maging isang halimbawa sila ng pangunawa, ng pagtupad, ng pagbabahagi, ng pagtanggap sa larangan ng kabanalan niya. At ang bawat nakikiisa, nakikipagtotoo sa kanila sa pamamagitan ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, at ng Espiritu Santo bilang pinag-isa sa isang Espiritu na ang tawag ng tao'y tatlong persona. Kay hirap ngang ipatanggap ang totoo at marapat kung hindi pa lubos ang katauhan na tatanggap. Kaya ang bawat araw, tunay na pagsubok sa mga gumaganap. Tunay na pagpapatibay sa mga tumutupad. Tunay na pagdalisay sa mga nakikibaka. Subalit walang kalasag, walang matibay na muog, walang matibay na sandigan, maliban ang nagkaloob. Yaon nga, ang Amang di nakikita. Ang anak na kinikilala, subalit hindi matanggap ng lahat sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Magalak, magpuri, at magpasalamat. Ang may pandinig ay nakarinig. Sumainyong kapayapaan, pagharian kayo, mga minamahal ko. O kay buti mo, Ama, sadyang kay dakila mo. Bahaginan mo sila ng pangunawa. Bigyan mo sila ng liwanag. Yaong liwanag mong taglay na walang kamatayan. Ipadama mo sa kanila ang wagas mong pagmamahal. Ipabatid mo sa kanila ang nararapat nilang matanggap at maunawa ang ganap. Sa gayon, ang pagsusumakit at pagsusumikap ng mga sa iyo'y tumutupad ay tuwirang hindi masasayang, kundi bagkos. Patuloy na sa bawat araw ay may makikinabang. Sapagkat yaon ang nais mo, yaon ang layunin mo, yaon ang hangarin mo, ang magkaisa ang mga anak mo at matigib ng pangunawa mula sa iyong kabanalan ay makatanggap silang ganap.
matigib ng galak, upang sa kanilang dalamhati ay makatakas. Maibsang lubos, at di nila maisip ang hirap ng buhay nilang tinatanggap. Yaon ka nga, Ama, gayon kasadya. Kaya't sino nga ang sa iyo'y makakaunawa tulad ng iyong tinuran ang iyong mga anak na nabuksan ang diwa. Kaya't patuloy ko silang dinudulog sa iyo upang maunawaan nila kung ano ang layon mo. Madama nila ang katapatan mo. Maramdaman nila ang pagmamahal mo. Makita nila ang pagpapahalaga mo. Makita nila ang pangangalaga mo. Paniwalaan nila ang kapangyarihan mo. Matanggap nila ang iyong mga salita na magbibigay buhay sa kanilang lahat. Sapagkat ang wika mo nga, walang hindi makakaunawa kapag ikaw ang naghari at nanguna sa kanilang lahat. Kaya, pagharian mo silang ganap. Nekkaramaneyahanam. Ang nakikipagtotoo sa iyo at tuwirang nasang kantin ka ay magsusumakit at magsusumikap nga. Yaon ang wika mo. Kaya't patuloy mong batahin at huwag kang manghinawa sa hindi sa iyo'y nagnanasang kantin ang iyong hiwaga. Patawarin mo sila sa kanilang kasutilan, sa kanilang paglayo sa iyo, sa paghihiwalay ng mabuti at masama, tanging ikaw ang magtatakda. Kaya Ama, dit man nila masilayan ang nangungusap sa harapan kundi bilang katauhang ginagamit mo lamang, maramdaman nawa nila kung papaanong paglingap mo na wagas at tapat sa bawat isa. Sa gayon, ang anumang pag-aalinlangan nila, ang anumang katapatan, ay gawing marapat na kanilang matanggap. At ang pag-aalinlangan ay maparam ng ganap. Nekkaramaneyahanam. Ama ko, at Ama ng sanlibutang ito, Ama ng kaharian ng langit, buong katauhan ay batid mong lahat, sapagkat ikaw ang pinagmulan mula sa kanilang sinapupunan ng magulang, dugong inugnayan mo ng buhay, binalangkas mo at binuo na niluwal, bilang sang katauhan na may laman at buto na turingan. Hindi nga nila marapat pag-ukulan ng lahat. Subalit ito'y kailangan ng sanlibutan at kailangan nilang kamtan. Tulad ng tinuran mo, batid mo ang lahat ng kanilang kailangan. Nakikita mo ang lahat ng kanilang ginagawa. Naririnig mo ang lahat ng kanilang sinasabit. Naririto sila, akin sa iyo'y nilalaga. Saan man silang dako naroroon, nasisilayan mo, mga anak mong wala sa dako mo, na kung papaano'y pinagtibay na totoo, mga anak mong mga nakikipagtotoo sa iyo. Matupad maganap nawa nilang marapat at dapat. Sa gayon, patuloy na may magmimithin, ika'y paglingkuran. Nekkaramaneyahanam. Buhay ba ang Ama? Buhay ba ang Ama? Kay buti ng Ama, kay dakila niya. Naranasan niyo na ba ang humahakbang kayo na napapahakbang na hindi kayo kusang gumagalaw?
At kaya kayo nakagagalaw ay sa siksikan at naigagalaw niyo ang katawan dahil sa pag-ugos ng tao? Kung yaon ay nagaganap sa mundo, magagawa rin ang Ama na kahit di ka gumagalaw sa palagay mo, may gagalaw ka niya. Buhay ba ang Ama? Lubusin ang paniniwala. Paging dapatin maging ganap ang pagtanggap at makikita niyong ganap ang pagkilos ng Ama sa lupa. Mapapatotohanan niya sa inyo kung paano siya kahiwaga. Mga minamahal, araw-araw may pangangailangan ng tao. Araw-araw may kailangan ng tao. Araw-araw kailangan ng tao ang kumain, manamit, may panyapak, gumalaw, kumilos, kung malakas, kung normal ang katawan. Subalit, anong pagkilos ba ang nais niyong tuparin? Anong paggalaw ba ang nais niyong tukdin? Nais niyo bang mabuhay, makagalaw sa katotohanan o nang ganang inyong katauhan lamang na pagnanasa ng laman at sanlibutan? Nawa, magadhika kayo na makakilos kayo at makagalaw sa hindi ninyo pagnanasa, kundi sa pagnanasa ng Ama na iyaakma niya at iuugma niya sa inyo upang mapakilalang siya'y kumikilos na di ninyo nakikita. Mga mahal, sumayin niyo ang kapayapaan. Nekaramanayahana, nekaramanayahana, nekaramanayahana. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Kaya, mula kay Mateo, pumasok si Jesus sa templo. Samantalang nagtuturo siya, lumapit sa kanya ang mga punong saserdote at matatanda ng bayan. At siya'y tinanong, ano ang karapatan mong gumawa ng mga bagay na ito? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang ito? Sumagot si Jesus, tatanungin ko rin kayo, kapag sinagot niyo ako, saka ko naman sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gumawa ng mga bagay na ito. Kanino nagmula ang karapatan ni Juan upang magpabautismo sa Diyos ba o sa tao? At sila'y nag-usap-usap. Kung sabihin natin mula sa Diyos, sasabihin naman niya sa atin, bakit hindi ninyo siya pinaniwalaan? Ngunit, kung sabihin nating mula sa tao, baka naman kung ano ang gawin sa atin ng bayan, sapagkat kinikilala ng lahat na si Juan ay isang propeta. Kaya't sumagot sila kay Jesus, hindi namin alam. Sinabi niya, hindi ko rin sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gumawa ng mga ginagawa ko. Sadyang hindi kayang paniwalaan ng tao. Ang isang kapwa-tao nila ay makagawa ng hindi nila kaya. Pagtatakhan nila, katatakhan nila, sapagkat hindi ka panipaniwala bilang tao. Ngunit mayroon bang hindi magagawa ang Ama? Kaya't maraming tao, sa kapwa-tao nila ay magsusuri muna. Sinusuring ganap, sinusubukan muna upang mapatotohanan kung ano nga ang nasa kanila. Mabuting espiritu ba ito o masamang espiritu? Ngunit gaano katotoo ang mga nanunubok? Gaano sila katotoo sa banal na espiritu na yaon ang ginagawa nila?
O gaano naman katapat kaya sila sama? Sa kanilang panunubok ay kilalang kilala siya kung ano ang pagkilos niya at ano ang gawa niya. Ganyan ang tao sa mundo. Maraming pagsubok na ginagawa sa kapwa-tao. Subalit, ang sa katotohanan, ang nasa katotohanan, kailan may di mo masusubukan. Sapagkat, papapunta ka pa lamang kung saan dako siya naroon, siya'y pabalik na. Sapagkat, sinasabi mo pa lamang, batid niya na kung ano itatanong mo. At siya o ng anak na ibinaba upang mapatotohanan ng ama ang gawa niya ang siyang katulad. Subalit, ilan sa palagay niyong naniwala at tumanggap? Sa panahon din ngayon, gayon ang magaganap. Hindi lahat ng kapwa-tao ay pagdakakarakaraka ay tatanggapin ang nakikipagtotoo. Ang nagsasalita ng tapat, ang gumagawa ng dapat. Subalit, sa mga nakikipagtotoo, hindi yon ang mahalaga. Ang mahalaga, makasunod, makatalima sila kung ano ang layo ng kanilang pinaglilingkuran, kung ano ang nasa ng kanilang tinanguan, at nag-atas sa kanila na kinilala at tinanggap na nadama man din. Isa ba kayo sa mga nakadama? Isa ka ba anak ng ama na nakakilala na sa kanya? Pinagsusumikapan mo bang magpakatotoo? Pinagsusumakitan mo bang maging ganap? Araw-araw ba'y naglalayon kang tumupad? Araw-araw ba'y nagnanasa kang gawin ang marapat? Subalit dumaranas ka ba ng iba't ibang pagsubok sa kapwa mo? Kung paano ka sa pagiging totoo mo ay patuloy kang sinasaktan ng damdamin? Nang dahil di nila maabot ang iyong ginagawa, nang dahil di nila makilala ang iyong gawa, huwag mabahala. Huwag malumbay. Naganap sa isang Kristo ang kaganapang nagaganap sa inyo. Kaya't patuloy kayong maaliw, malugod sa ginagawa niyo. Patuloy kayong masyahan, matuwa sa ginagampanan nyo. Patuloy kayong gumawa at patuloy kayong sisidlan ng tunay na hindi nga kayang gawin ang lahat ng tao sa lupa sapagkat yaon ang patotoo. Iba ang espiritu ng Ama at iba ang tao. Kaya magalak magpugay ang nakikipagtotoo sa Espiritu Santo. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan. Kung matalino man ang matchin, wika nga ng isang salita. Mapaglalangan din. Maari ding mapaglalangan. Sapagkat ang matchin ay hayop na ugali. Ikaw tao na taong pagkatao na mula sa Ama ang talino mo. Huwag tularan ang matching. Tuso man din, ngunit naloloko rin. Sapagkat ang wika ng Ama, yamang kayo'y tapat na anak kong kikilala at kumikilala sa akin, gawin niyo ang tama tumpak. Huwag tularan ang ugali, asal hayop. Mahal na mahal ko kayo. Ang may pandinig ay nakarinig, sumayin niyo ang kamatayan. Anong kamatayan? Nang kasalanan at mabuhay ang kabutihan. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan, sumayin niyo ang kapayapaan. Nekkaramaneyahanam, nekkaramaneyahanam. Nekkaramaneyahana. Buhay ba ang Ama? Buhay po ba ang Ama?
Ano sa palagay nyo at gayon ang mga tanong ng mga tao sa panahon ng Kristo, ng ating Panginoong Hesukristo? Ang mga nagtatanong bang yaon ay naniniwala sa Kanya? Sa makatwid, kapag ang tanong mo'y ugaling pang tao ang pagtatanong, nasa pagkatao ka, di ba ga? Subhalit, kapag ang pagtatanong mo'y nasa Espiritu, ang kapwa mo ka Espiritu ay masisiyahan sa iyo at di ka rin susubukan sapagkat di kayo maaaring magkasubukan dahil pares kayo. Tama ba ga? At yun ang pawang katotohanan nang dahil magkaiba ng Espiritu, pares silang nagsubukan. Yaon ang ibig sabihin at sambitin ng Ama, ang Kristo na nagkatawang tao'y Espiritu niyang nagahari at nangunguna, subalit ang nanunubo kay tao, masusubukan mo ba ang Ama? Masusubukan mo ba bilang Diyos siya? Kaya ang tao ang nasubukan. Buhay ba ang Ama? Kaya't maliwanag nilang sinabi, kapag sinabi natin, sasabihin naman eka niya, bakit di nyo pinaniwalaan si Juan Bautista? Maraming dahilan ng tao, maraming katwiran, gayon ang tao. Ngunit ang dahilan nila ay pangapangapa lamang. Naroong natama, naroong mali. Subalit ang Ama, lahat ng dahilan niya ay tama. Lahat ng katwiran niya ay tumpak. Kaya kung susunod sa Kanya, matatama ang lahat ng Kanyang mga anak. Ang may pandinig ay nakarinig. Buhay ba ang Ama? Buhay ba ang Ama? Naabot niyo po ba? Mababa po ba? Naabot po ba ng inyong kalooban? Nadama po ba ng inyong kalooban? Naunawaan niyo po ba? Naunawaan niyo po ba ng inyong kaisipan? Magalak po kayo. Sapagkat hindi nga lahat ay makakaunawa. At mapalad ang nakakaunawa sapagkat patuloy na sisidlan pa ng pangunawa kung patuloy na hanapin ay Diyos na dakila. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Buhay ba ang Ama? Subukan mo tanungin yung hindi niya sigurado ang kanyang sinasagot. Makikita mo't makikita. Halimbawa, may commercial. Tamang pinag-aralan nila bago i-commercial yon. Minimorya ang sasabihin. Subalit, kapag ang nakaharap niya ay ginamit yung commercial, kinukommercial nilang produkto, eh bakit eka ang commercial mo'y walang allergy? Dahil sinabi niyang hindi nakaka-allergy. Eh, ginamit ko na eh, kaya na-allergy ako. Ano'y sasagot kaya niya sa palagay mo? Mayroon ba? Yung mapangatwiran at pinipilit niya yung kanya, kahit na hindi na tama, pipilit pa rin sasabihin, aba hindi, maganda ang produkto ko. Talagang hindi nakaka-allergy yan. Tested na eka yan. Eh, na-allergy nga eka ako eh. Paano mo sasabihin eka ang hindi nakaka-allergy? Eh baka eka local yon. Baka eri eka sa amin eh, ito eka ay original. Eh ano ba eka ang brand niya? Eh ganito eka. Eh ano eka yung, sino eka yung gumawa? Sige nga, eka, indicate mo nga eka. Ipaliwanag mo nga eka ang mabuti. Hindi may paliwanag. Subalit ang Ama, balibaligtarin man ang tao, paikot-ikutin man ang tao, ang pagtatanong sa Kanyang larangang kabanalan, matutugon kayo. Subalit hindi nga matutugunan lahat ng tao sapagkat di naman lahat ay umaalam. At di naman lahat ay makakaunawa sapagkat hindi naman lahat ay nag-aadikang matutunan. Subalit, magmithi kayo. At patototohanan ng Ama, anuman ang tanong mo sa buhay mo, tutugunin niya
sa Biblia. Buhay ba, Ama? Kaya, ang nagmimiting matuto sa kanyang mga aral, hindi humihiwalay sa kanyang mabuting balita. Patuloy niyang minimiting ito'y alamin, ito'y hanapin, at nang masumpungan niyang ganap. At di lamang yaon ang kanyang ginagawa, nagsasabuhay pa, sinasabuhay, upang mapatotohanan ang banal na salitang kanyang natutunan ay may buhay nga. Ang may pandinig ay nakarinig. Sumainyong kapayapaan, pagharian kayo. Pasubali ko nga sa inyo, ganang pagkatao'y di mapasikot, sikot maywiwik at masasambit. Ang anumang sa inyo'y narinig. Subalit ganang di nyo nakita kung paano ito'y nayahag at nayulat bilang bibig na nangusap. Magtanong kayo, mga anak, ako'y tutugon sa inyo. Maliban na nga lamang kung ang itatanong mo'y di ko dapat tugunin. Subalit sa larangan ng kung anong ibig sabihin ng garyong salita, kung nais mong makinig, uulatan kita man din. Nekkaramenayahanam, nekkaramenayahanam, nekkaramenayahanam. Buhay po ba ang Ama? Buhay po ba ang Diyos? Tapat po ba ang Diyos? Paano nyo po ba napapatotohanan ang pananalig nyo'y buhay? At paano nyong napapatotohanan ang Ama'y buhay din na nangungusap, na nangangako? Kayo po mismo, mararamdaman nyo yan sa puso nyo. Kapag tapat ang pagdulog ninyo, totoo ang pag-angkin nyo, sinisigurado ko po sa inyo magaganap sa inyo yaon. Ngunit ang wika nga, may pagbabata, may paghihintay, may oras, sapagkat ang lahat ay may takda. Kaya't kung babatahin mo lamang yung tinatawag na huwag kang mag-alinlangan, gawin mong marapat, hintayin mong ganap, sinisigurado ko sa'yo, ito'y matutupad. Di ba ga? At siyaon ang pawang katotohanan. Kaya, ang layon at nasa ng Ama, matutong maghintay, magbata ang mga anak niya, hanggang sapitin nila o kamtan ang tunay na kalayaan. Buhay ba ang Ama? Buhay ba ang Ama? Katulad na lamang ng palay, kahit na nakita mo na yung hinog at umaasa ka ng aani ka, ini-estimate mo na. Subalit hanggat hindi yan na isasako, hindi mo masasabing iyo lahat yan. Buhay ba ang Ama? Ano ba ang ibig ituran? Upang hindi kayo nasasaktan, nahihirapan, magkaroon kayo ng pasubali. Halimbawa, oo, tinura ng Ama sa pamamagitan ng kanyang espiritu, ako'y gagaling. Subalit gayon lang baga ang kakamtin ko'y kagalingan? Hindi. Kailangan madama ninyo. Makadama kayo. Paano yung nagsasabing, hindi ko madama, paano ba yun eka ang totoong pananampalataya? Hindi pwedeng ikwento ng kapwa mo yun. Hindi pwedeng kunin mo sa kapwa mo. Ikaw mismo ang dapat makadama. Kaya naman, ang mga nais ng Amang mapadamahan niyang pagmamahal, ng kanyang pagmamahal, nalulumbay siya kapag hindi sila madama sa pamamagitan ng kanyang espiritu at ng anak na ibinaba sa lupa. Buhay ba ang Ama? Ano ang dahilan ba't hindi makadama? Tanggapin at aminin ng tao. Pag-aalinlangan. Kawala ng pag-asa. Kawala ng katapatan. Kapag ito ang nawala, at buong-buo ang pagtitiwala at paniniwala, ang wika nga ng Ama, hindi ka mamamatay anak, pasisilay ko sa iyo kung anong tinuran ko. Sapagkat binigkas ko yaon, tulad ni Abraham, maliwanag na tinuran,
Hindi mo kamag-anak ang magmamana ng iyong ari-arian, kundi nagmula sa iyo, lahi mo, sapagkat ikay magkakaanak. Ilang taon, ilang panahon ang kanyang hinintay. Nang dahil sa kanyang katapatan, hindi sinumbatan ng ama't hindi nagsabi, bakit sabi mo? Anak ko ang pagmamanahan ko ng mga ari-arian ko, ng aking mga kinamtan. Ang wika niya ay payayamanin si Abraham. Payayamanin si David. Ngunit gayon ba kadali na nakamta nilang pagyaman? Katulad ni Hob? Ganun ba kadali ang paniniwala at pananampalataya niya ng kanyang subukan? Ano ang naganap? Di ba't kay hirap? Tulad ni Jacob, bagamat sinabi niya na siya'y pagpapalain. Anong hirap man din ang kanyang dinanas? Subalit, sa kanyang pagtitibay, nakamtan pa rin ang tagumpay. O tao, ganang kunching na pagkatao'y di may uulat ito? Kung kayo'y may pandinig at nawari-wari niyo at natanto ang winika ko, makamtan nawa ninyo ang tulad sa mga ninuno niyo. Kung papaano ang pagtitibay nakamtan ng pagbabata hanggang nahintay nilang tuwiran na kalaya ng lubusan. Nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam. Si Abraham, bago nagkaanak, dumanas muna na lumayo at mangibang bayan. At inari ng iba ang asawa. Subalit, upang may mapakitang muli ang ama na kanyang kahiwagaan at upang mapatotohanan sa hirap man ang kanyang dinaranas, nandun ang ama kaakibat niya. Nagkahiwalay ba silang mag-asawa o ibinigay sa kanya ang kanyang asawa? Mga mahal, naganap ba sa inyo nang dahil sa paghahanap at pagliligtas sa gutom, nagkahiwalay kayo ng inyong mga pamilya? Subalit nagtitiwala pa rin mabubuo kayo at magaganap sa inyo ang wika ng ama na kailanman ay hindi niya pababayaan ang mga tapat na anak niya, manalig kayong magaganap at ang ama'y magpapatupad. Nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam. Buhay ba ang ama? Naunawaan niyo po ba? Purihin, purihin, purihin ang ama. Ang may pangunawa lalong nagagalak. Nagagalak po ba? Ang nakakadama lalong nasisiyahan. Nasisiyahan po ba? Ang tumatanggap lalong umaasa. Umaasa po ba? Pawang katotohanan. Kaya inyo pong suriin ang mga kapwa niyo. Tanungin natin ang isang naging isang direktora. Kung bilang tao ba, gagawin mo yaan? Pahihigitan mo'y pera, di ba? At posisyon, karangalan bilang tao yaon. Kung nasa pagkatao kay, kahit nahihirapan ka, hindi ka susuko, siguradong tutuparin mo pa rin yun dahil ang karangalan ang gusto mong maabot. Karangalan pang tao. Kaya kahit hirap ng loob, sakit ng isip, sigurado, patuloy mong tutob din niya on dahil may minimithi kang karangalan. Bakit siya on nagbabata ng tao? Bakit ang karangalang magpakabanal ay hindi mabata? Kaya't mapapalad ang isinuko ang sarili para batahin ang kabanalan ay kamtin at may lunsad ang kabutihan at may laganap ang kabanalan. Ang ama ang gaganti. Sumayin niyong kapayapaan, pagharian kayo. Nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam. Buhay po ba ang ama? Buhay po ba ang Diyos? Halimbawa, sinabi sa iyo, yung puno na yan, patayin mo eka at malas yan sa buhay niyo. Eh, maraming binubunga at masarap ang bunga. Pinakikinabangan mo, naibebenta mo, kumikita ka.
Subalit hindi mo nasusuri yung nabebenta mo nga, marami kang kinikita, mas marami tumatapon. Dahil tao ang nangusap, hindi mo mapaniwalaan, di ba ga? Kaya hindi mo mapapatotohanan dahil hindi ka naniniwala, dahil pinakikinabangan mo yan. Ganun ang tao. Kapag may pakinabang doon sa pinaalis sa kanila, hindi nila maisuko agad. Subalit kung walang pakinabang doon sa pinasusuko, agad-agad tatanggapin. At siyaon ang dibatid ng tao. Diyan, sinusubukan ng ama ang mga anak niya. O tao, ang may pandinig ay nakarinig. Sumayin niyo ang kapayapaan at nang isinuko nga, sapagkat idinatal sa kanyang damdamin at kaisipan, tingnan ko nga kung totoo ang sinasabi ng tao na yon. Kapag hindi eka nangyari yon, sisisihin ko siya. Ang hindi niya alam dahil ang ama ang nag-atas sa taong iyon, kaya nasambit siyaon. Hindi naman alam ang buhay nila. Hindi naman alam ang pagkatao nila. Bakit bigla na lamang idinatal yaon? Sa makatwid, hindi nanguhula ang taong iyon. Pinaputol. At dumatal ngayon ang panibagong grasya na higit doon sa inaasahan niyang inaani sa punong yaon. Doon pa lang niya mapapaniwalaan at doon niya masasabing, sana noon pa ako nakinig. Nagsisipas siya. Yaon ang pawang katotohanan. Kung hindi tutuparin ang tao ang aral at salita ng ama, na isuko mo sarili mo para sa kanya, hindi mo mapapatotohan ang totoo siya sa buhay mo. Kaya ang mga tumanggap at nagpakaganap na magsuko ng buhay nila, sila ngayon ang nagpapatotoo na nagpapatotoong higit na totoong buhay ang ama. Sapagkat higit sa galak nilang kinakamtan sa unang buhay nilang bilang tao, ang kanilang nadarama. Higit sa kasiyahan na bilang pagkatao nila noong panahong yaon na ang kinikita at ginagawa nila ay higit bilang tao na natatamasa sa ngayon, ngunit di may papantay ang galak na kinakamtan. Yaon ang pawang katotohanan. Mapapatotohanan lamang ng ama ang kanyang katapatan at pagiging matuwid kapag isinuko ng kanyang mga anak ang katatapatan, ang pagiging tapat at makatotohanan nilang pagtanggap. Sa gayon nilang ginagawa sa bawat araw, napapakita ng ama buhay na buhay siya. Kaya naman ang mga nakadamat na kipagtutong lubos, araw-araw mithiin nilang siya'y madama, mapaglingkuran, makilala pa, at matanggap na ganap. Ang may pandinig ay nakarinig, sumayin niyo ang kapayapaan. Nekkaramanayahanam, ganang pagkatao'y di may uulat ang mga narinig niyo, walang mababaybay na istorya at talinghagang sinumayin niyo, na kung papaano'y siniwalat at nilahad bilang tao, na ginamit lamang bilang katulad nyo. Kung magkagayon at nakarinig nga kayo, ang may pandama ay nakadama. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Nekkaramanayahanam. Buhay ba ang ama? Buhay ba ang ama? At siyaon ang istorya ng mga naging propeta, ng mga naging hari, ng mga alagad, ng mga inatasan sa iba't ibang kaparaanan, sa iba't ibang dahilan, sa iba't ibang gawa, sa iba't ibang dako. Sila ang nagpatotoo, sila ang naging katotohanan. Sa salita ng Ama, yamang sila'y nagpakatotoo rin sa Kanya. Nais mo bang masilayan ang katapatan ng Ama? Nais mo bang mapatotohan ang buhay na buhay siya? Tularan mo ang mga nagtibay, nagpakatotoo na mga ninuno, subalit huwag tutularan ang mga sutil na napahamak mandin. Nekkaramanayahanam. Buhay ba ang Ama? Mahirap po bang magpakatotoo? Alam niyo po ba
Sadyang dyan mo mapapatotohanan kung anong iniba sa'yo ng Panginoon kapag may kaganapan na sa dating buhay mo, kapag ikay nagbiyahe ng balik-balik at nakaranas ka ng masiksikip, lakad dito, lakad doon, mahihilo ka na, manlalambot ka na, pagpapawisan ka ng malamig, subalit nang siyang nagahari sa'yo, wala, baliwala. Doon mo mapapatotohanan ang Diyos sa'yo'y kumakalinga. Ang Ama siyang sumasayo. Kaya, kung kayo po ay susubok sa isang bagay, ang Ama'y huwag niyong susubukan. Kundi kayo ay huwag ding magpasubok. Ang may pandinig ay nakarinig. Sumayin niyong kapayapaan, pagharian kayong lubos. Buhay ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Tapat po ba ang Diyos? Ngayon, paano nyo naman po masusubukan ng Diyos eh hindi nyo nga nakikita? Sino po sinusubukan ng kapwa nila? Hindi po ba ang Espiritu niya? Tama po ba? At ang Espiritu naman niya ay kanino po nasusubok? Hindi po ba sa mga kapwa nila? Kaya po, kayo ba'y pinag-aharian ng Espiritu Santo at sinusubukan kayo ng kapwa nyo? Nagalit ba kayo? Nagdamdam ba kayo? Nayamot ba kayo? Nainis ba kayo? Gumanti ba kayo? Mapalad kayo. Patotoo ng Ama, siya'y suma sa inyo. Naramdaman nyo na po ba yaon? Mga anak nga kayo ng Ama. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Ngayon, ang sabi nga, kung inyo pong susuriin, sa balat pa lamang napakahiwaga na ng Ama, di po ba? May balat na magaspang, mapino, makinis. Ano po? May balat na balingkinitan, katamtaman, morena, may maitim, may maputi. Tama po ba? Kaya doon pa lamang, mapapakita na ng Ama kung anong hiwaga niya at kapangyarihan niya. Kung marunong ka magsuri, matatanggap mo ang kanyang kadakilaan. Buhay ba ang Ama? Dagdagan mo pa sa sukat ng tao, may unano, may pandak, may matangkad, may higante. Doon pa lang, napapakita na ng Ama. Pangalawa pa lamang yan sa mga ginawa niya. Tama ba ga? Ano pa kaya doon sa mga kulay ng mga mata? May kulay gray, parang abo. May kulay brown, may mga sulngasol. May kulay itim. Ano ba ga ang ibig kong ituran sa tatlong bahagi na ito ng Ama sa katauhan ng tao? Tao, ganyan ang Ama. Sa pagiging kabanalan niya, sa pagiging kabutihan niya, sa pagiging kadakilaan niya, walang ang imposible sa gagawin at magagawa niya. Kaya't umaasa ka ba sa kanya? Manalig ka. Hindi ka mamamatay. Kakamtin mo yan. Malay mo, mamaya na yan. Malay mo, mamayang gabi na. Malay mo, bukas na yan. Malay mo sa isang araw. Malay mo! Pinakita niya na sa'yo na kaybuti niya. Di ka ba magiging masaya? Kaya patuloy kang umasa sa kanyang magagawa. Huwag sa magagawa mo bilang tao sa lupa. Alam kong may magagawa ang Ama. Alam niyo po, yang awitin na yan eh, hindi naman gayong-gayon eh, iniba lang eh. Subalit, paano nga ba yung totoong lyrics nyon? Di po ba't hindi gayon nga? Mahaba yaon eh. Subalit, iniba, inakma lamang doon sa inyong dapat ay pagtiwalaan. Alam kong may magagawa ang Ama. Alam kong may magagawa ang Ama. Pagka winika niya, manang
Bawat araw, ako sa inyo'y naghihintay. Alam kong di ringgin kayo ng Ama. Alam kong di ringgin kayo ng Ama. Pagka wini ka niya, manalig ka na. Bawat araw, ako sa inyo'y may nakalaan. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, aking mga minamahal. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, manalig o mangkin at tanggapin. Di po ba nakakaakma lahat yan sa banal na aklat? Manalig ka, tanggapin mo siya, angkinin mong may magagawa siya, at tuwir ang mapapatotohanan niyang buhay siya sa lahat ng sandali sa inyong lahat. At mga anak niya, saan mang dako sa apat na sulok ng daigdig. Buhay po ba ang Diyos? Naranasan niyo na ba ang magtibay sa pananampalataya? Na nabigo kayo? Binigo ba kayo? Kung magkagayon, naranasan nyo na pala. Pagindapatin nyo, bawat araw gawin nyo na. Maging mukha mo'y nakakasimangot dahil parang hindi mo pakakamtin. Sumapit ang gabi, wala pa. Subalit di mo namumulat ang mata mo, ginigising ka ng surpresa sa'yo. Hindi ba magiging maligaya ka? Gayon ang Ama. Laging masurpresa siya. Lagi kayong magtuon sa magagawa niya at lagi kayong aasa sa kapangyarihan niya. Pagpalain kayo. Naranasan niyo na ba ang nahirapan ng kalooban niyo? Subalit nang nadaman niyo siya ay naging masaya kayo? Huwag na ninyong iwawalay siya upang lagi kayong masaya sa tuwing ay mapasaya niya kayo. Naranasan niyo na ba ang kayo'y sumakit ang ulo sa mga problema? Bakit? Ba't kailangan sumakit ang ulo niyo? Hindi bagat ang sakit ng ulo'y ginagamot niya? Kung papaano'y inaaliw ang puso mo'y magagamot niya rin ang ulo mo? Kaya tigibin niyo ng galak ang puso niyo? At di daranas ng sakit ang ulo nyo. Maliban, may diprensya ang ulo nyo. Ang utak nyo, ang anit nyo, ang bungo nyo, ang ugat nyo. Subalit kung wala at saka kaisip, sigurado kasalanan nyo na yan. Wala siyang kamalian dun. Sumayin nyo ang kapayapaan, pagharian, kayong lubos. Nekkaramanayahanam. Buhay ba ang Ama? Buhay ba ang Ama? Kaya't maliwanag niyang tinuran, kung kayo'y sumasaakin, ako'y sasa inyo, at ang sumasaakin, ako'y sumasa kanya sa makatwid. Sumasa iyo ang Ama, papayapain niya isip mo. Pagagandahin niya kalooban mo, paiinamin ang pandama mo. Kaya't bawat araw at magdamag, nasa sa piling ka ng kanyang paghahari ng kabutihan. Mahal na mahal ko kayo, tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. May tanong po ba kayo? Wala po kayong tanong. Wala rin kayong itatanong. O ikaw, wala kang itatanong. Ikaw anak, kumusta ka na? Humuhusay ba? Manalig kang mas humusay pa. Buhay ba ang Ama?
Buhay ba ang ama? Mayroon akong tinanong na isang tao, ikaw ba mula nang pumarito ka sa dambanang ito at nakiisa ka sa amin, naghirap ang buhay mo? Aba, hindi po. Ang totoo po niyan, Eka, eh. Nang ako po ay pumarito, eh, bagsak na bagsak ang kabuhayan ko, eh. Subalit nang ako po ay manalig, sumaya po ang damdamin ko, nag-iba po ang isip ko, napatagpo ako, at pinanaligan ko pong mayahango ako ng Diyos. Eh ngayon, ano nang kalalagayan mo? Napakaganda po. Hindi man po ako mayaman pa, subalit bumuti na po ang buhay ko. Bakit po gayon? Sa katotohanan lamang po, ang pagsunod sa ganitong gawain na hindi nakapagpapalugmok ng kabuhayan, kundi ang bawat araw ninyo, kung may nagaganap man sa buhay ninyo, kung tapat ang pagtitiwala niyo at pananalig, buhay pa naman kayo, kumikita kayo, inaasahan niyo ba'y gugupuin ang buhay niyo? Tapat kayo sama? Wala na pong maglilingkod. Sapagkat bilang Apo Kunching, dumanas ako sa lahat ng mga paghihirap eh. Pero nanalig ako at umaasa sa Diyos hanggang ngayon na hindi ako mamamatay. Kakamtin ko rin ang mabago at mabalik ang dating ako kung paano ako'y ako na nga, yun lang. Pero hindi po ako ang Diyos, ha? Na nagsasabing ako'y ako nga. Ang ibig ko lamang po sabihin, kung ako'y noon ay gayon, na mabalik yung ako nga yun. Pero hindi po ako ang Diyos na ako'y ako nga. Buhay ba ang Ama? At ang Diyos man ay nagsalita ng ako'y ako nga, ngunit hindi niya rin po binigkas yaon, na mismo siya ang bumigkas. Ginamit din po si Moises. May bibig din siyang ginamitan. Nagpagamit din sa kanya para bigkasin ang sabihin mo, Eka, ako'y si ako nga. Ako ang simula, ako ang wakas ng tao sa lupa. Sa makatwid, sino ang nabubuhay at mabubuhay na hindi ko kilala at di ako ang pinagmulan? Gayon pa lang ako ang pinagtitiwalaan ninyo, mga anak, ang wika niya. Ano't mababahala ka sa sakit mo? Ano't mababahala ka sa dinadala mo? Sa mga dinag pinagdaanan mo sa buhay? Ano't mababahala ka sa wala kang pera? Kumilos ka, anak Eka, at magkakapera ka. Kaya lamang, katulad nga ng isang kaganapan, may lumapit na isang namamalimos, batang-bata pa, kay lakas ng katawan. Bakit, anak, ginagawa mo yan? Eh, kasi po, Eka, eh, wala po kaming makain. Huwag mong gamitin ang katawan mong malakas sa pamamalimos. May pamamaraan kung magsisipag ka lang. Ano po ang ibig sabihin ng pinalaya ng Kristo ang bulag na namamalimos at ng mga alagad niya? Ano ibig sabihin? Sapagkat ang kabulagan sa katotohanan ay kahirapan ng buhay. At kapag nasumpungan siya, mawawala ka sa kalugmukan ng buhay mo. Kaya't walang pumilala sa Ama na lalugmok ang buhay. Buhay ba ang Ama? Kaya't sinabi nitong alagad, sino po bang alagad ang nagsabi? Sige nga, kung alam nyo. Wala akong bagay na anumang may bibigay sa'yo. Subalit, pinagaling ang kanyang mata nang makakita siya at di na namamalimos. Buhay ba ang Ama? Ang ibig sabihin, nang bulag ka sa katotohanan, nakikiamot ka lang sa kapwa mo. Subalit nang magliwanag ka sa katotohanan,
Unti-unti binago ng ama buhay mo. Di mo man sapitin ang pagyaman ng katulad sa kapwa mo, subalit sasapitin mong kagalakan dahil natamo mo, nakamtan mo ang tinatawag mong Diyos mo. Buhay bang ama? Kaya sa bawat isang katotohanan ay tinanggap, makakalaya. Sa bawat isang tapat sa pagtitiwala, makakalaya. Sapagkat walang lumapit sa Hesukristo, alagad lamang ang nilapitan, nakalaya sa pagkakaalipin, sa karamdaman, sa anuman, nakadiliman. Sa makatwid, mga minamahal ko, kung tapat ang paglapit ninyo, makalalaya rin kayo habang may buhay. Habang may buhay, asamin mo'y ama, manalig ka, may magagawa siya. Pagtiwalaan mo ang wika niya, mga aral niyang totoo, na kailanman di kayo pababayaan niya. Habang may buhay, kamtinin niyong lubos, pag-ahari niya'y madamang ganap ninyo, sa isipan ay maikintal, mga aral na mainam, sa puso niyo'y damping lubos, wagas ang kanyang pagmamahal. Bawat araw, buong magdamagma, mayroon siya sa tao ay nakalaan. Kaya't kung tuwirang hahanapin ang kanyang kalooban, madarama ninyong lubos, tao, wagas niyang pagmamahal. Tandaan ninyo, wala nang magsusumakit, magsusumikap, maglingkod kung sa kabila ng kabutihang ginagawa ay masisipayo pa, mabibigo at malulugmo. Kung bakit itinala at nayulat ang mga kaganapan, kalooban ng amang naghari upang habang may buhay ang tao at umaasa sa Kanya, matupad maganap ang mga salita Niya. Yamang kayo'y anak niya at tapat kayong nagtatapat kayo sa Kanya, gawin na ninyong maging lubos. Huwag lamang sa nguso, kundi sa puso. Huwag lamang sa isip, kundi sa puso. Pag-isahin ang isip at damdamin nyo, iisang gawa, iisang salita, iisang pagnanasa, iisang pandama, mapapatotohanan ng Ama, buhay siya sa tuwina. May magagawa siya, may gagawin siya, may bibigay siya, may bibigay siya, may nakalaan siya at may ilalaan siya, sapagkat siya'y mula sa simula hanggang sa wakas ng tao sa lupa. Sino man ang nabuhay, sino man ang mabubuhay, sino man ang isisilang pa, may magagawa siya, may gagawin siya, may bibigay siya. Kaya tao, habang may buhay, manalig kayo, umasa kayo, tigipin ang pagtitiwala ang puso nyo. Habang may buhay, Ama'y kapiling nyo, gawing marapat, sambahin siyang tapat, sa isip at damdamin, tumupad kayo ng layo na't kanyang nasa, na pagiging anak niyang kayo'y masilayang ganap. Ang pagiging tapat, pagiging ganap. Katulad mo, mahal na kapatid ko, pagkalayo-layo ng dako mo,
pinagsasakripisyuhan ka ng isang alagad. Huwag masayang ito. Kung tapat ang pananalig at pagtitiwala mo, tinaga ko na sa bato. Sigurado may mangyayaring maganda sa balat mo. Ang magiging kaganapan, nakakamtin mo ayon sa puso mo. Alam kong may magagawa ang Ama. Alam kong may magagawa ang Ama. Pagka winika niya, manalig ka na. Bawat araw, ako sa inyo'y naghihintay. Alam kong di ringgin kayo ng Ama. Alam kong di ringgin kayo ng Ama. Pagka winika niya, manalig ka na. Bawat araw, ako sa inyo'y may nakalaan. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, aking mga minamahal. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, manalig umangkin at tanggapin. Alam kong may magagawa ang Ama. Alam kong may magagawa ang Ama. Pagka winika niya, manalig ka na. Bawat araw, ako sa inyo'y may nakalaan. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, aking mga minamahal. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, manalig umangkin at tanggapin. Buhay bang Ama? Buhay bang Ama? Buhay bang Diyos? Buhay bang Kristo? Buhay bang Espiritu? Tama. Lahat buhay. Buhay ba kayo? Mabuhay ang pananampalataya nyo. Ay, kay buti mo, Ama. Ang plano ng tao ay di plano ng Ama. Ang plano ng Ama ay di plano ng tao. Kaya sa plano ng Ama, doon sa pina magtiwala kayo. Napakabuti ng Ama. Napakabuti ng Anak sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Buhay po bang Diyos? Buhay po bang Diyos? Ay, salamat sa Ama. Purihin, purihin, purihin ang Ama. Kayo pong lahat, huwag pong sabihin nyo na, ay baka sila lang. Kung kayo po ay tumatanggap sa kapatiran natin, kayo pong lahat ay maari sa Christmas party. Kaya kayo pong lahat ay inaanyayahan, pantay-pantay. Ano po? Eh, may sinasuggest nga sana ako kung susundin eh. Maka-t-shirt na lang tayo ng white, lahat. Para wala naman magsabi na, kasi po hindi ako dumalo, pangit ang damit ko. Pwede po ba? Oh, sige. Lahat! Ang t-shirt na lang po ay yung may Divine Mercy t-shirt.
Deyaon po. Pero yung wala, kahit na puting t-shirt na lang. Buhay ba ang Diyos? Nasa sa inyo na po kung ano ang pambaba nyo, kung maong or ano. Basta taas ay? Para wala nang, kaya po hindi ako nakadalo, pangit ang damit ko, wala po akong damit. Eh kung, eh kaya po ako naka, hindi nakadalo, wala akong chinelas, di ko na paniniwalaan yon. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Kaya sa inyong lahat, anak po ba tayo ng Diyos? Isuot niya na lang yung mga may nakahandang damit, suot niyo na lang kinabukasan yon. Ano? Para nasa gayon naman eh, maglakad kayo nakabago ha. Tama po ba? Oh, para damadamahan na po natin ng, eh yung po pinababatid sa akin eh. Kaya para walang, ano po? Paparoon ka pa lang, pabalik na ako eh. Kaya, oh sige, yun ay suot po. Para nang sa gayon ay pantay, pantay. Buhay po ba ang Diyos? Kaya sa inyong lahat, nawa ay makinabang kayo sa biyaya at pagpapala ng Ama sa bawat araw na ang buhay na pahiram sa inyo ay huwag masayang. Ano po yung pagpapala niya araw-araw at magdamagman? Yung kanyang bahaging espiritu. Nawa po ay manahan sa inyong pagkatao at huwag nang mawalay pa ng sagayon na hindi kayo mariklamo. Buhay po ba ang Diyos? Tandaan po ninyo, pag nasa paghahari na kayo ng Espiritu Santo, hindi kayo mariklamo. Sapagkat hindi napapasok sa iyong isip yung kawawa naman ako, ba't ganyan ang buhay ko? Totoong totoo po. Hindi na kayo mahabagin sa sarili nyo, hindi na kayo mapagpahalaga sa sarili nyo, sapagkat ang pinahahalagahan na ninyo ay ang Diyos na kinilala ninyo. Hindi po ako nagmamaang-maangan, dili kaya ay nagmamagaling sa inyo. Totoong totoo po yan. Kapag nasa sa inyo ng paghahari ang Panginoon, ay hindi po ninyo pahahalagahan ang inyong sarili. Sino na pahahalagahan nyo? At habang pinahahalagahan nyo po siya, sinisigurado ko. Bakit ito po ang ginanyan? Magpakaliit kayo. Magpakababa kayo sa Ama. Habang nagpapakaliit at nagpapakababa naman kayo sa Kanya, pinalalaki naman niya kayo. Sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Kaya sa inyong lahat, tamasahin nawa ninyo't kamtin ang kalooban ng Ama upang mapagpalang puso niya na wagas ang pagmamahal ay madama ninyo. Ano po ang Pasko ngayon? Noche Buena? Ano po ang Pasko? Alam niyo po, tibayin yung pananalig niyo, Panginoon ko at Diyos ko. Nananalig po ako ang araw ng pagsilang ng iyong anak na si Jesucristong tinuringan pong Emmanuel. Ito po ay pagsilang din ng kalayaan ko sa pangalan niya ay ako'y makalalayang lubos. Amen! Buhay po ba ang Diyos? Gawin po ninyo. Gawin niyong huwag biruan, gawin niyong huwag kalokohan, gawin niyong katapatan. At pakikita ng Ama, buhay na buhay siya. Tanggapin po ninyo ang kanyang kapangyarihan. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, magsihayo kayong may galak sa puso nyo, matigib ng pagtitiwala, pag-asa, pananalig, pananampalataya, pag-angkin, at pag-sambang matapat. Pagpalain kayo. Tayo na po.